Dahil sa patuloy na nararanasang mga sakuna sa Kabikulan, partikular sa lalawigan ng Camarines Sur, tulad ng naging epekto ng Bagyong Christine noong nakaraang taon. Mas pinaigting pa ang mga hakbang para sa disaster preparedness sa buong probinsya na isa sa mga pangunahing prioridad ng administrasyon ni Governor Elrey Villafuerte sa pamamagitan ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO Camarines Sur. Kamakailan isinagawa ang isang mahalagang training at seminar sa Digital Transformation Center sa Kadlan Pili, Camarines Sur na may pamagat na From Risk to Readiness, Strengthening Community-Based Early Warning, Evacuation, Camp Coordination and Camp Management System Training. Lumahok sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa iba't ibang local government units at agency ng pamahalaan mula sa District 2, District 3 at District 5 ng lalawigan. Isa sa mga dumalo si Lorraine Martinez, LDRRMO1 ng Iriga City. Ani ang malaking advantage umano ng aktibidad para sa kanilang responders, lalo na sa pagdagdag ng kaalaman kung paano mas magiging handa ang mga komunidad sa panahon ng kalamidad at mas magkakaroon sila ng kumpiyansa sa planning at response. Gusto po namin magpasalamat especially po sa provincial government and sa EDMERO po na nag-i-initiate po ng mga ganitong capacity building training sa LGU level kasi is importante po ito kasi ito din po yung ibababa namin sa barangay para din po maunawaan din ng barangay ano ba yung mga dapat galaw especially po during disaster and calamity. Ayon naman sa EDMERO Camarines Sur, bahagi na ng regular na programa ng kanilang tanggapan ang mga ganitong aktibidad bilang tugon sa direktiba ni Governor Elrey Villafuerte para sa mas sistematikong paghahanda laban sa kalamidad. Bako lang sangon yan talang initikubusol kumbaga life parang saro na ni sa naging trust kang gobyerno ta sa province tangarig mas maging marhay asin mas ligtas sa tuyang mga kahimanwa dahil nangani din po sa nangyari kan si Christine. Pero lain pa kadto talagang iyon ang pigbubusol kan sa tuyang gobyerno sa pamamayamani ni Gov nangarig mahilingtan asin kumbaga mapanatili tang ligtas ang mga tao. Sa naturang training, tinalakay ang iba't ibang paraan ng babala sa komunidad, lalo na kung limitado ang akses sa digital o electronic na makagamitan. Isa sa mga itinutulak na alternatibong paraan ay ang paggamit ng mga color-coded flag system, na una nang napilot test sa bayan ng Buhi. Narito ang kahulugan ng bawat kulay. Green, kung threat monitoring pa lamang. Yellow, maging alerto at maghanda. Red, lumikas na agad, at blue na no sailing o pagbabawal sa paglalayag sa mga coastal areas. Kumbaga, tigian itang uniform kita, kumbaga pag hinirutan niya, halimbawa, ang pigbubusol ta kaya ngunyan itong flag system ta pa na, kumbaga, kung sa panlain-lain na mga early warnings ta, kung mag-fail na to, halimbawa cellphone, kung maana pong maanang network, telepono or kung over pag ang flag kaya ang pubusol tayo sa flag system dawa aki or ano pa man siya mayong aram or kung itong garong mga lay community lang pag nahiling ninda ining flag tinaas maaaraman ninda kung anong buot ang sabihon kaya kumbaga mas iniisip ta na mas basic mas simple pero mas may impact sa tao po. Sa tulong ng mga ganitong inisyatibo, mas napapalawak ang kaalaman at kahandaan ng mga lokal na pamahalaan para sa mas ligtas na Camarines Sur sa harap ng anumang sakuna. Regine Buey, CSN.